katupa, JR here, the shifting gear, and welcome to my channel. Ayan po mga katupa, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Pupuntahan po tayo ngayon mga katupa. Magtatambike po kasama ng ating mga kaibigan. Kaya ngayon po napag-usapan na yung mga kaibigan po natin ng mga vlogger from Pangasinan, magkikita-kita po dito sa bayan ng Manawag. Simpleng ano lang po, konting salo-salo. Pupunta po kami sa isang place na magkukumustahan po kami mga katupa. Kaya yan po, salamat pong muli mga katupa sa patuloy na pagsubaybay po ninyo sa mga channel po namin. Please support po mga katupa po dyan, lalo na sa mga kapwa po natin na taga Pangasinan. Pakisupport naman po ang mga vloggers po dito sa Pangasinan, hindi lang po moto vloggers, maging anuman pong mga niche or anuman pong mga topic na mga vlogger. Supportahin po natin sila mga katupa, dahil alam ko po na kung wala rin po kayo mga katupa na mga subscriber namin, na mga nanonood ng mga videos namin, wala rin po kami sa larangang ito mga katupa. Kaya maraming salamat po sa inyo mga katupa na patuloy na sumusuporta po sa amin. Narito na po tayo mga katupa sa may Town Plaza. Wala pa po sila kasi 8:30 naman po yung usapan. Mas maganda po nauuna na po tayo dahil nakakahiya naman ang lapit-lapit ko na nga. Ako pang malilate, di po ba mga katupa? A few moments later. Okay na? Yan po mga katupa, kasama na po natin sila. Yan mga katupa, medyo marami-rami po tayo ngayon. Mamaya ilalatag ko na lang po mga katupa yung mga channel po nila para subscribe nyo rin po mga katupa. Yung iba mga katupa ngayon din lang natin na meet. Morning bro. Tambay kami natin. Diretso ka ng Bagyo niyan pagkatapos.
Oo, dadaan ko lang yung ano, pansit kay Mrs. tas diretso na tayo. Ayan. Sige na. A few moments later. Ayan mga katupa, nabitin daw po sila sa ride. Yung almusal, napunta kami ng Benalunan. Din na lang po siguro kami maghiwalay pansamantala mga katupa. At salamat pong muli sa patuloy na panonood nyo po. Yun nga po, tulad ng sinabi ko po kanina, huwag nyo pong kakalimutang suportahan, lalo na sa mga kababayan po namin dito sa Pangasinan. Please support mga Pangasinan na motovlogger po, mga vlogger po natin mga katupa. Yun! Si Reb! Doon na lang, ganun na.
A few moments later. Yan mga katupa, nandito kami ngayon sa Benalunan. Sana all may jowa! May sumisigaw! Sana all may jowa! Yan, pahinga muna dito mga katupa. Yan, kasama natin si Sakura. Sakura na Si- walang vlog. Walang edit. Sila, Busy sa negosyo. yun. Si Arvin, ang Jessica. Si Fabi, Motovlog. Yan po, si Reb. Si Sir Jimmy. Yan po, at si Boss Win. Saka yung isang subscriber po ni Reb. Naka ZX25R. Sana all. Pumuputok, no? Doon sa yung mga helmet. Lalo tayo. Naka-Orion pa, oh. A few moments later. Ayan nga po mga katupa, at naririnig nyo naman po sa labas mga katupa, umuulan na po ngayon. Kaya pinutol ko po pansamantala yung video po natin kanina habang nagra-rides po tayo pa uwi. Dahil maulan na po. At salamat pong muli mga katupa sa mga walang sawang pagsubaybay po ninyo sa ating channel. Sa mga katupa po dyan na hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe, like and share po sa ating channel. Shifting din po mga katupa, at sa mga nakapag-subscribe na po, thank you very much po sa patuloy na pagsuporta nyo po sa atin. At ngayon naman po, darako po tayo sa ating shoutout portion po mga katupa. Shoutout po kay Sir John Christopher Padilla po, at kay Buryog and Burlogs Kahay FCK Motovlogs. Yan, ipa-flash ko na po yung kanyang channel para mahirap pong i-pronounce. Yan po. At sa kaibigan ko po, congratulations po pala sa aking kaibigan na si Sondik Dison. Na-monetize na po mga katupa, at sana all nga po. Congrats na iyo, Panying. At ako nagpapasalamat din siya dahil marami rin ako natutunan sa iyo patungkol sa mga
technical na aspeto, lalo na sa pag-i-edit ng mga vlogs. Congrats Panyeng at ipagpatuloy mo yan. Narito lang kami mga kaibigan ko sumusuporta sa iyo. At sa lahat po ng mga katupa po dyan, lagi po ninyong tatandaan yung bilin ko po sa inyo. Pray first before you ride. Keep safe, ride safe. God bless po sa inyong lahat. Paalam po!